Ingiro magkagaya kekiyo, at kayang imorin. pamamasa iba't mayat mabalita at pangkang San Mateo. Ligaya kita, O Ginoo. Hindi listahan kapiyakitan kaning pipungpunan ng Jesucristo. Amin ba't kilahi ng David? Ni David ang panipinan Abraham. Si Abraham ay anak na Isa ay anak na Jacob. Jacob ay anak na Yehuda, ang buhay kapatid na Yehuda ay anak na ang tawag ni Fares at Sarah. Fares ay anak na Yesro. Yesro ay anak na Iran. Iran ay anak na Aminadab. Aminadab ay anak na Inaason. Inaason ay anak na Isalmo. Isalmo ay anak na Ibos Abraham. Ibos ay anak na Itambut Yobed. Yobed ay anak ni Yesed. Yesed ay anak ni David. David ay anak ni Solomon, kiniliasawa ng Urias. Solomon ay anak ni Rehoboam. Rehoboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Asa. Asa ay anak ni Josaphat. Josaphat ay anak ni Joram. Joram ay anak ni Josias. Josias ay anak ni Jotam. Jotam ay anak ni Iakas. Iakas ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manases. Manases ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Josias. Josias ay anak ni Jeconias, ang puting kayang kapatid. Kanita binayari pag-alaran ng Israelita at Ibihan, karinking Babylonia. Jeconias ay anak ni Salatiel. Salatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Yakil. Yakil ay anak ni Yakil. Yakim ay anak ni Yaso. Yaso ay anak ni Isato. Isato ay anak ni Yakim. Yakim ay anak ni Liud. Liud ay anak ni Elizar. Elizar ay anak ni Matan. Matan ay anak ni Jacob. Jacob ay anak ng Jose, asawa ng Maria. Yung Maria ay iman ng Jesus, ang mayawos Kristo. Inya ay kanagatan. Labilang apat tingay manibat ng Abraham, ang nangaring David. Labilang apat tingay manibat ng David, ang naging pamadada ng Israelita ang tingbihan kaniking Babylonia. At labilang apat tingay manibat king pamadada ng Israelita king Babylonia ang naging pangabait ng Kristo. Kapatid, di ba yung mabalita, iyan at ang kaligtasan. Ito'y nagkakaw, Kristo. Muli kayo mga damdaman niyo po sa isang pakilala, kinatawag kong seminarista ng parokya. Good evening po. Siguro po kayo, pamilya na kayo po ako po, pamilya na ako ng kasi every year po, mag-serve ko po kahit wala po na bahay kaya. Pero ngayon po ako makapagpapilala. Ako po ay Vincent Mary Adelaide po, parokya ni Lourdes, and tagapagdan po rin po kaya pong City Center. Ngayon po ang katagpulangan din ang isang mag-testing seminaryo. All sa 3 of January po, ating na-contest. 6 a.m. na po. Sana po dakal kami pa po. Pag-atas. Salamat po. Tindang tayo po yung makapang listahan na then tipong muna na kong Jesus makapagalang ng bawasan kundi halos laging lahanin. At hindi ko pumatatagdanan kaya ng lagi pong binasa ko. Nung makapagdanan kayo po hanggang 7 mo, ganito ko po 500. Ito, katakala po ganyan. So, isa na mag-try ka ulit. Ito. Kasi po din lang yun na kailan po magkaraniwan, no? Ating salwa, ating sandok, ay sandok, yan wala po eh. So, hindi ko lang tao ngayon, na may may pabalita, hindi makapag-lisan ninyo. Kailan din natin. Net po man niya rin ang dahal. O kaya, ating okasyon, bisa ka pong mamupiran, bisa ka Amerikano, yan ang Pasko. Nanong gawa ng pagkalita po itong nalaliman? Gawa ka po, listahan. So, listahan. Minsan, may malaging kayo po pa mag-refresh po din yung mga babae, ulit po na matya po may sakit, nilalawag manok ating mais.
Dito po kapatid, dito po mga kapatid. Kung naibig pong ginawang listahan, kasi po ang mga malagi kami ang store, pag umigo po i-stop me. Pili ng pili. O tayo na pong plus may kong din po. Yung kapitan po yung kinalit pong seminario, yung sibuyas, may kariman niyo. Yung katapuan na rin mais, akalin mo pong sila rin manok. Makarang mga maglaga, walang manok po kung siya ang mais. Pagkamo po malapit sa po yung press option kaya paraan po. Yan. Sinarili pa sa bayan ng manok o magkarita. So mabuti sa karita, potang mamaligiging magdala na kayo kung listahan. At potang sa kayo sa kayo dapat i-check mo po. Kasi kung ikaw na magtinda, kita po meron ko yung bodega kayo kami. So kami kayo tutukin yan sa ito. Hindi nikulit ka na. Kita po magtinda. So katwa, alalasan na po yung merang pag-may-may malakan. Kita makalayak na ka, maka-makeup na ka, nadala mo na yung pakal mo, ay tingnan nila, kumanda ka, ikaw po magpalpa, bigising ng panalo, may malalo ka pakal, kaya sa inyo galing kaya, ay nandin na pamay ko. At least po, may aking pong cellphone hindi mong sadyan, kuya na yun. Pakibat ka, dito na So, at least po ba, lugar mo tayo no? Last year po, yung visiting Raya, may nagkakaroon pong magbandi na rin po yung Valer, so, wala din pong meron pa. So, ito po meron na kaya very yung po, no? Ano ka bukas sa luxury kami, tineste po, kanyaman na na yung anong tigbis, nga rin po si Taglero, minaw siya po yan, kaya sana mga lupod-koman na kaya sakit ang gulo. Uli kayo dito, no? Masakit po talaga yung malalakwan. Malalakwan, halimbawa ka rin may kapatid. May magkakalangan din kapatid mo, ikaw ay may gagawin para may kailangan mong sumaw panintunan. Ang ikaw ay nanakit, pero pakanyan man, bibigay ito. Hindi nga nagalang barkada mo tinangan ng sawa. Ikalko bilang inakamatang galagala ang asawa. May nakunta, kay pagkapatay patis kita pa ba? So nalakwan. Hindi pa kayo naman po gani, isang Mateo, kay kayo pong lista, kay pipong puna ng Jesus, alay pong dinakton. Hanggang maroklang babay, hanggang alila pong taksil, papanako, kurak, sila mga namang Diyos-Diyosan, hindi ka man pong Mateo. Kaya sinabi, hindi pa kaya babae, kaya kakabit, o tayo Jesus masira yung patatalo. Kaya tayo kakabit sa mga, kung nga na kayo labas, kaya tayo kakabit. Kaya hindi naman kung sa Mateo, na nagsasabi. Hindi po'y may pabalita ng Pasko. Ang kaligtasan ng tao, ang praning ang yun ang bigyan ng tao, karina kanagan ng tao, inasabi po yung Israel, yan po yung isang tao, batin pa ni Jesus. Ulitan po, kanagan ng tao, kaya ang kaligtasan ng Panginoon. Everybody is invited to join the kingdom of God. Maniligtas. Anya, eko po painin lang at painin lang. Kung natagadaran naman yung sa dito, tingalawang sekta, kailangan po anong niligtas. Ang kamitang Katoliko, etapupilin sa dinita at pagmaragul na itang niligtas. Di kaligtasan, karenya ay nalalang tao, mabibigayado. Nalo ka mang lahi, nalo ka mang huli, nalo ka mang kumlebiyon, di paskul, magwala siya ng mga muslim, tanggap di kaligtasan ninyo. Hindi sa kalabatwis na yung tao-kalupatawa, magkalitan ay ganaganang iyamin. Alay ko pong pera, alay ko nilene. E masabi ko rin, tao kayo makasalanan yan, di tao kayo ginunod sa kingino, di tao kayo pigtak sila kingino, iya kayabi, iya diligtas. Ewan ko yung talimaga na ni Mayo Pasko. Yung may walang atin niya na dinala na tupa. May wala yung ano yung kung anong gawala po yung Pasko. Lakuan mo po itang 99. Pagtunanin po yung meto may wala, hanggang akin ay patugod.
Ako kanikit na usaha na ko'y gayang pago, at masaya na ko'y ulit, ikaw. Ikaw ko'y kinatamong gino. Ikaw ko'y isusustamo. Ikaw ko'y kalumagligtas tamo, ang naging tamong kalubatan. Iya patubig ang gamit ko ang makasalanan ng nailili at ibalik ko kayo. Gawin ko para rin ako yung biyari mong paralan at kalita. Ako na kalub at magbalik kalub kayo. Kanya sana hindi kong Pasko. Alala kong lilere. Alala ko kong pepera. Alala sana mong kakaliman. Hindi kong daradaling Pasko. E gana-gana iyakin. Nung gawa ko kong listahan, munang puntahan at kakayanan. Sana, inguna ko kong listahan niyo. Di mo itang tao malampat unang ekasabi. Di mo itang tao sabi mo po nakakakit ke, ika na kong daya kumukulo. May bukeng pangulutan. Nilita. Bahay kong Pasko, kung kalalme at makipagkasunduan. Katimbang nanata ang kasala mo rin Pasko mo nung agawa mo rin. Kadwa. Nino dapat mo kung punta ng bisitalapinan na anumang bagay makatulak kayo. Ngayong Pasko, kaya pala, tingnan naman ang nilistang punta na betang kamagalan tamo kong ating maragul ang babi ang ginagawa. Natin kanina ng balik tayo. Maliran mo sa 1,000, kung nakalimutan kita, 5,000, at ang mula natin. O kaya, kung tayo yung gara, manyaman yung taon, may litson niyang babi, ang popang barbecue, punta lang tayo. So, ito ating IDPK, kailan pong priority mo. Pwede mong inipas kung balik na tamo ko. Nino ka magalang mo kung pakalala kung makailangan. Imbis na po ikaw kung manyaman at hanggang ilang tinan ni Diyos. Dito po rin ang pamagalang po kung malabat na may pupuntanan o may karigwana, dahil po ikaw katuloy. Alay ay pinupo kayo. Ilang po rin kinatawag ni pinanpansin ni Diyos. At kung sakali, dahil po din ang sobray kong maginado o regalo, nung gagawa ko kong listahan, pwede akong i-update yung grupo. In size ko kong t-shirt, XL. Kinawakan ko, short o pantalon, 30 inch ako. Sapatos ko, 10 inches. Pwede na dito. Kung pumasela na namin ang bigyan. Pero sana, nung ating ko kong kawagalan, at inatang, medyo tinan, kaya naman kumakasakit, pwede kong pakiyagay tayo kong request in pangailangan na po rin pag-operta. Iningal ka na po rin yan. Kasi next year po nga ako, 6 years na po yung mag-operta mo. At sana po, lamin tayo naman pag-asawag na kay mag-operta mo po. Yan niya po yung Mother Church sa mo si P. Office. At in office po yun nga po, impisamban ka rin. Kaya mo karapatan at katubulan din ako na pagawa ng pag-asentro. Kita po na dengan po palagay sa rumah. Kanya nakapit po at ikaw pong tingkap bonus. Hanggang 10% po idati tayo. Sana ba dyan marikuha ang besar tayo ng pagawa? Kita na matibit din man. Kasi kung yun ako, kahit pagpapakbalin ko kay kung maglambat, hindi kayo print out. Kaya sabi ako makakipin pa ko, pero pinagpupala rin mo rin kami. Kasi siguro pwede nito pag-iari yung listahan nito kong Pasko. No? And then, kedua, kaya po pamilyakan, minsan po, malamunin po malalakwan. Ay na po mag-bless ko kung medwe, kaya ito akalo rin sa tarik-tarik-tarik-tarik. Hindi lang po may pagkagalan kong dating komi. At ina po pala kapag reta po malagulog abnormal. Kaya po na makakunan niya pala. At ito po ang puti kasi po at yung bawal ang bagay. Kaya po papaluan. Bala po tingari niya. Kaya ang po po yan po tinapala kapatid pa niya. At yan po pinulog din overnight siya.
So, wari po din kinatatapada ko anak yung kung guloy sa lago. Inakuha rin siya ng tingin. Kanya, nung sakali mo kung hindi din nakamaan niya, mo pikarinin. Po sa salikod. Yung nagkaya kala niya naman ibating akong gano'n, anak niya naman ng Diyos. Iyari niya naman ng pamilya. Maralas po din kinatapatad ang mga klaseng kabilan. At tinan mo naman po ito kinatapatad. Ewan ay dito kung pumersa na po rin manto. I-check na tangwari na, pagwari na po siya. Kompilite. So, mong kaloy siya, pero ewan ay po set na po rin ang pumersa. It is what of Pelitas. Hanggang may tao niya kung kapinsan ng physically, pati niya kung puso niya sa mundo at hindi. Pati niya kung balitang maya kung balitang pwede natin. Kanya, kailan ko nilalahan, kailan ko sa sarili, iyakin natin pagkaya. Anak na naman ng Diyos na dapat tingahan. At maya naman po yung mahalo sa kabinan kay namin, ang kapatid. Kung ako magwala lang, masakit na lang, lakwas na wala akong maibigay ito, may kahit lang ako si Kaso. Pero, kung hindi niya kung tatanggap na daratang monthly pension kita, makakalinis ni isa na mo rin mate. Putang kaya, mati mo naman yung pension ko. Huwag ka rin nilaman na po nito. Pero kung wala na akong maibigay, pagtaksi ka na nakamukuling kakaluman. Yan na nakalisan, yan na nakapaganda. Last week po that was Tuesday. Dito lang na po rin yung kawalan sa Tarita. Manyan po recommendation. Para kung tayo po ibahay pag-ibig, kasi yung kapatid na po, yan po si Kaso. Ako nga na, magkabing magugaling GSIS kanya nga nalati kong pera na bago kakulit kapatid ko. Halos silang nilabisa niya na ikanang ng pensyon. Ngayon na hindi na tatagin na natin ang ito. Imigari na ito lang malinis din ang ipaglutuan ni kapatid ko penabi na ako. Mag-umis ang bukas niya na ninakamamang kini babati na ako. Masakit na rin. Muli nga lang ang silbi, alala kang kahibi, yan na lang ang linaman, ano ko na? Ngayon pasto, tutuwanan na parang kulikin. Kaluman ng Jesus, di malapit yung pumipuso na beta mo sa beta makakagulo, beta mainan, beta masakit, beta nangihingang karema, o rin mo rin malapit yung puso ng Jesus. Kung pwede, pinag ng pasto, yan alam ko makaliman. Ilan yung mga taong dalawang, ilan mo yung mga taong pakita ng lugod, bali na lang yung tingnan, ikanaming bilbin, at pinagdan ng tula at saya karela. So, kung makanya yung bigay ng Pasko, kasayang nilata at kabalutan. Mapagal naman, kuyat naman, gustos ka ng bulsa, masaya naman ko yung puso at hindi man yan. Kung medyo ng kambye at pinagdan ng tula, galing tao, malapat ang sumigan ng doon at ulungkot